guys, welcome to West. Hi mga lalab! Ano na ba ngayon? Thursday na pala ngayon. So, free pa din ako today. Tomorrow free din. And after that, back to work na naman. Parang hindi ko naman na-enjoy nyo yun. Para bang nakahalata ka lang sana na wala kang ginagawa. Tingnan nyo yung iniwan sa akin. Toy, ganun. Ay, nagustuhan ni Sofia yung puto. Hindi na pala ako nakapag-vlog kahapon. Kasi sobrang pagod ko ngayon para matutulog ako ulit. Sana po mapanood niyo yung aming collab ni Inday Ikat's vlog. And nakisama din si Family Ritzma, si Inday Val. So sana po mapanood ninyo. Magliligpit lang ako, hindi pa ako nagbabas, and then matutulog ako. Yun ang gagawin ko today para makarecharge ako ng battery. Mag-ano man ako ng labahin, andito na yung aking mga puti. And, yun lang. So, hindi ko alam. Wala talaga ako sa mood mag-vlog, pero kailangan kong mag-vlog para sa inyo. Ano ba yan? Di ko na na-vlog si Sofia, di ko na na-vlog si Dada. Kasi paulit-ulit lang din kasi nakakahiya na itong nawong ko. Saon ba ni Oy? Mag-isip tayo mamaya ng baka lalabas tayo or pero sobrang init kasi nangingitim na ako. Tignan nyo. Yung ng watch. Ayan, at saka yung kulay ko. Nangingitim na talaga. Manghugas ako palalab, tapos matulog ko. Kayo, grabe. Hay nako. Okay? Thank you. So, meron akong whites dito. Wala naman siyang mancha. Ito yung uniform ko na ginagamit pag summer kasi short sleeve siya. Then, lagyan ko lang konti sa kilikili ng etong mga wash daw. Kasi nakalagay dyan stains. Hindi naman in-explain kung ano. Basta, nakalagay dyan stains. Sa Lidl pala to. Itatry ko siya. At saka kay Sofia din itatry ko kasi madaming mga mancha. Tapos, minsan hindi na siya nakukuha sa hindi siya nakukuha sa paglalaba. Uy, mabango ha. Sa kilikili ko lang to nilagay. Ganyan. Mancha ba sa kilikili? Ewan ko kung basta, ko lang. Kasi diba yung mga deodorants natin. Hindi ko alam kung mag-work to. Magta-try ako yung may matcha. Pero ito wala to siyang matcha. Ayun. Not bad. May vanish din ako yung ginagamit na powder. Pero ito yung itatry ko. So, pag ako maglaba, talagang super dami ito. Pag siba na konti lang. Kahit pag gumagamit ka ng freshener, minsan, hindi pa din siya. Pag natapos na, yung bango nawawala baka agad. So, ito yung ginagamit ko. Binibili ko to siya sa Germany, yung Lenor, na 7 times. O, 2 times lang ata. Ito yung bango, kaya hindi masyadong mabango. Budget. Parang 2 times lang ata to. 2 liters. Nag-freshener talaga ako. Para siyang downy. Soft lang. Pero itatry ko din yung Lidl. Kasi Lidl is life. Mura-mura talaga siya. Ayan. So, let's wait. May dugibag pala si Sofia kahapon. Pero hindi siya, pupo or basa. Kasi naglaro sa tubig sila kahapon daw, sabi ni Bana. Ganun. Tapos ito, ubusin ko na. Mas maganda to siya, yung apple nectar from from sap concentrate. Bakit? Kasi hindi siya gaano ka-aslum like sa doong normally na binibili. Yung nasa packet ba, yung nasa carton. Ito, mas maganda siya. Same lang yung taste, pero medyo mild. Joke lang. 25 set, kaya inubos ko na. So, share ko sa inyo mga lalab.
yung mga artworks ng aking anak. Ang ganda ng mag-drawing ni Sofia. 2 years old pa lang siya. Magaling na talagang mag-drawing. So, isa pala ito sa, yung ginagawa nila sa kindergarten. Yung parang paste lang, tapos yung mga papel na nilalagay-lagay. Diba? Ang ganda. Tapos, yung drawing ni Sofia, masusurprise kayo. Super galing mag-drawing na anak ko. Nakaka-drawing na talaga siya. Very colorful. Ayan. Yung mga artworks niya. Diba? Sa likod din. Oh, Sofia yan. Ano pa ba? Ito, madami pa. Mga concework niya. Ayan o. Parang ano to siya. Hindi naman watercolor. Yung ano pa rin. Yung color pen. Ayan. Concework Fun Sofia. Bongga na anak ko. Talented, diba? Meron pa. Sofia. Ipapalit ko ni sa iyang mamig daddy. Sa iyang lolo lola. Bilhin na to, daddy. Ayan o. Ganda o. Laban. Sino lalaban dyan? Si Savi at saka si Chloe. Tignan nyo. Super ganda. So, yan yung mga artworks niya. So, yung iba, sinuli na lang pala din yung buti na hindi ako bumili ng bagong bidbiron kay Sofia. Ito yung bidbiron niya sa kindergarten. Sinuli kahapon, dinala. So, hugasan ko pala to. Hindi na daw nagagamit kasi parang nagbabaso na sila doon. Hindi naman nila binibigyan si Sofia ng gatas if matutulog siya dito lang sa bahay. Pero doon hindi. Nagbabaso siya tapos maya-maya matutulog. Yun pala yung update kay Sofia. Wow, naman ang baby ko. So, mga lalab. Dapat may energy tayo everyday. Para kayo naman dyan, hindi kayo parang, tawag nito, yung parang malula. Kasi, ano ba yan? Walang energy, diba? So, hay nako, abangan nyo. May mga, sana matuloy siya. I-share ko sa inyo soon. Sana talaga. Sana, sinabi sa akin kahapon, pero hindi ko pa pwedeng i-share kasi hindi pa siya definite. Next time na share ko sa inyo. Pag totoo na talaga, okay? See you! So, ito yung ulam namin mamaya. Barbecue chicken. Gamit ko yung Mamasitas. Ginamit ko lang yung kamay ko ba. Amoy. Mali. Dapat mag-gloves kayo kasi maamoy siya. So, okay lang kung maglalaba kayo after or maliligo or hindi kayo papasok kasi talagang maamoy siya. Amoy garlic yung ganun. So, lagay ko lang muna siya sa fridge para masurok yung mga manamnam ng chicken yung ating marinate. Nanood ako kay Family It's Makainday Val kasi madami akong mga vlogs na hindi pa napapanood sa kanila at saka yung sa mga ibang mga friends ko. A few moments later. Toets 1, ingeven voor spoed. Toets 2, als u gebruik wil maken van de herhaalreceptenlijn. Toets 3, als u verbonden wil worden met de assistenten. De praktijk is momenteel vanwege het coronavirus beperkt geopend. Goedemorgen, pakket. Hallo, goedemorgen. Je spreekt met mevrouw West. Hallo, ja, mijn tabletten zijn bijna op. 9 mei 81. Die Perendopril, die was van 8 milligram. Ja, dat was het. Ja, is goed. Ik heb ook een ander vraagje. Normaal, ik heb controle bij die, hoe zeg je dat, die mevrouw, die doet die hoog bloeddruk. Is die duur of hebben ze nou... oké. Ja, dan is goed dan. Oké, dankjewel. Fijne dag nog. Dag. Panalagma lang. Pag nagda-Dutch ako,
minsan, natatawa na lang ako sa sarili ko. Kasi, di ba, yung accent natin is, ang pangit-pangit ko naman. Kasi nasa bahay lang tayo, guys. Ganun ko na lang para hindi kayo maasima sa aking face lock. Tawag nito. Ay, ito yung nasira na aksidente si Bana, kaya hayaan nyo muna yan. Kasi hindi din niya yan maayos. Kasi ito daw, tawag nito, mag-o-overlap sila. So, hindi niya pa yan maayos. So, kaya ganun yung ating background. Yung Dutch ko is, okay naman siya. Yung sigurong mga tao na sanay nakausap ko is naintindihan na nila. Pero, siguro din yung accent, yung mga kasama ko sa trabaho, natatawa pa rin sila minsan kasi pag nagsasalita daw ako, yung accent ko is ibang-iba. So, syempre, Philippine accent, tapos may English pa tayo na mga accent na ganun. So, medyo pinagtatawanan nila ako sa aking Dutch. Which is naman okay lang kasi at least, 'di ba? Kaysa naman sabihin nila, di nila ako naintindihan, 'di ba? Tapos minsan, nagtatry din ako magsalita ng German, yung para bang, was passiert, yung ginagaya ko lang yung mga kasama ko, na palagi kong naririnig. Pero naintindihan, alam ko naman yung meaning, so anong nangyayari dito, ganun-ganun. Pero, tapos magaganon ako, was passiert, ganun-ganun. So yung mga kasama ko, natatawa sabi nila, ik ben stok op jou, Maria, ganun-ganon. Yung parang natatawa lang sila sa akin, kasi yung mga accent ko nga, tapos, sabi ko, di ba tama naman sinabi ko? Sabi niya, oo, tama naman. Kaso lang daw yung accent ko, nakakatawa daw. So, siguro sweet-sweet na voice ko. Nakakaloka. Alam niyo, sa totoo lang, yung Dutch ko, wala kaming Dutch sa bahay. So, hindi nyo din ma-expect, kasi si Bana is British. So, hindi nyo din ma-expect na yung aking Dutch is totally 100%. Hindi po. Kasi, I learned Dutch sa school. Hindi naman yung sa school kasi iba din yung pag-aaralan mo dun eh. Yung parang sentences lang na how to place them into sentences. Yung ano yung mga subject, tapos adverb na ba yun, mga ganon. Yung dapat yung mga gagamitin mo as basic. Pero along the way, hindi mo naman talaga naaano siya sa school. Kasi nalilearn mo siya if may kausap kang tao. For example, if ano talaga, yung mga words, yung Dutch na nakuha ko is nung nagtrabaho na ako. I don't watch yung mga Netherlands na mga program sa TV, hindi. Yung mga titles, tinatry ko siya, kaso hindi talaga siya mag-sink-in sa utak ko. Kasi yung iba, nung nasa bahay lang daw sila, yung ginagawa nila is, binabasa lang nila yung subtitles. So, siguro sa palagi nilang panunood, ayun, na doon nila natuto yung, yung Dutch. So, sa akin, hindi. Kasi, sa mga katrabaho ko siya nakuha. Nung una-una ko talagang trabaho is, yung mga kasama ko is, mga Dutch, yung mga matatanda, yung gano'n sa bakery, sabihin lang nila ganito, ganito. Tapos, naririnig mo siya everyday pa ulit-ulit, open makan, alsjeblieft, open. English, open, buksan. Dekt, sabihin nila, tapos pag may action, so close, 'di ba? So, yung mga ganun, mostly kasi yung mga words din sa Dutch is may siya, similarities din sa English na mga words. So, word din, 'di ba? Word, tapos may en lang na dinagdag, so madami. Ganun, waker, wake up, ganun ba, 'di ba? So, wake. So, parang kung madali kang maka-catch up, madali ka lang din matututo. So, yung sa akin is mostly from work talaga. Kahit balintong yung Dutch ko, at least, sabi nila, okay naman daw kasi naintindihan nila. And then, nare-realize ko siya after na, nung nagagamit ko din yung school na pinag-aralan ko, na pag-aralan ko, na ganito pala dapat, ik-heb, ganun. Hindi siya, minsan kasi nagbalintong, nauna yung verb, naulahi siya, minsan ganun. So, my Dutch is, okay. So, tapos sa work naman sa mga customers, talaga ako, nakaka-communicate naman ako, sabi ng mga kasama ko na okay naman daw yung Dutch ko. So, wala siyang problema. And English is an international language, which is lahat ng tao almost nakakaintindi na, 'di ba? So, kaya huwag kayong mag-worry. So, yung mga advice ko din, kung may mga Dutch kayo ng mga asawa, mag-Dutch kayo sa kanila. Huwag kayong mag-English kung gusto nyo talagang matuto. Hindi lang ako nabigyan talaga ng time at saka privilege na patuloy pa yung pag-aaral ko kasi nga nagtrabaho na ako, and the other thing din is kailangan mong magbayad. So, super mahal ng bayad kung gusto mong mag-intensive learning, nasa sa inyo yun. Pero ako, hindi ko yun siya na experience kasi kulang din sa pera. So, sabi ko, ba't pa ako mag-aaral? May trabaho na ako. So, contented na ako dun sa trabaho ko. Yun. So, dun sa mga magaling mag-Dutch,
heads out sa inyo kasi super galing yun na. So, matagal na din ako dito. At least nakakaintindi din ako. Pero pag mga words na talaga yung mga laglum na hindi mo pa naririnig, ganun. Tapos yung minsan din kasi, pag ibang accent sila galing, tapos nagsalita sa akin, hindi ko yan maintindihan kasi iba yung pagka-pronounce din nila. So, medyo, katulad sa English, diba? Pag kahit pa alam mo yung English, tapos yung nagsasalita is Irish, Scottish, so yung mga dila nila sa lapid, blablabla. Diba? So, katulad lang din yan dito. May mga parts din ng Netherlands na medyo iba yung accent nila at hindi mo talaga maintindihan kung ano yung mga sinasabi nila. So, other than that, since na-share, narinig nyo akong tumawag. So, yun, kaya shinare ko na lang sa inyo, mga lalab. So, hopefully, mag-iba pa yung, ma-improve pa yung aking language. Plano ko talaga sanang, ano ba yun, Talbi? Level B, B1 at saka B1 at B2, pero hindi kayanin ng sked ko kasi panggabi ako, 'di ba? Eh normally yung classes is panggabi. So ang hirap na siyang squeeze in unless mag self-study ako. Pero hindi ko pa yan alam. Not my priority talaga at the moment, but we will see kasi kailangan ko siya sa trabaho ko to explain. For example, if you have customers na kailangan mo mag-explain, hindi marunong mag-English or ayaw nilang Englishin mo sila. So, wala kang magagawa. You need to speak Dutch in a very good way, ha? In a very good way. Yung very polite, very respectful, very, yung ano ba yun? Yung knowledgeable, yung parang maintindihan nila yung sinasabi mo. Yung not very defensive, not aggressive, yung mga bagay na gano'n na I have to try para maganda yung feedback ng mga customers sa tindahan. OMG. May pinaghahandaan. No. Okay. See you later. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 다 이미 A few moments later. My baby is home. Look at my baby. I'm excited na kasi nakakita ng ano. Yeah. My baby is home. No. Sit down. What nge? Yeah. Poor baby. Gutom na. Tingnan nyo. Baby's thirsty. Wow! Yes. Say hi. Hi. Oh, wow, say hi. What? Say hi. Yeah? Dada is home too. Kiss. Okay. Gimingaw na. Kaambak ko na. Moments guys ha. Mga lalab. Ito na. Oy, bumili siya ng beer. Tsaka ito para kay Sofia din. At tsaka yan. At tsaka puto. Okay. Kaon muna kami ha. Wow! Dada has chocolate. No. You can just put it in your mouth. Ah, okay. This is the thin one. This one for you then. Yeah. Oh, that's one, baby. Okay.
Playing outside this morning with water, Yeah. and this afternoon I'm inside. 2-1 with no shade. She slept about 1.5 hours. It's okay. Uh-oh. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going crazy. Yeah. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.